tayo Hindi! Han! Sa kamay mo! Ano ba yan? Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's vlog, it's all about no hands makeup challenge. So yung gagawa ng makeup ko is yung asawa ko. So papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ginamit ko kasi sobrang sobrang bilis lang ng makeup na to. So mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 steps lang ng makeup makeup challenge natin. Wow! So first, syempre, mag-alcohol tayo. So, gamitin ng alcohol bago tayo mag-makeup. And then next, gagamit tayo nitong primer serum. Ito yung Dr. Rachel na 24K Gold Anti-Aging. This is a luxurious serum that combines 24K pure gold, 99.9%. It is rich in nutrients, can be deeply penetrate into the bottom of the skin to exert power, moisturizer, and anti-aging effects. So, ayun siya guys. So, yan siya. Dr. Rachel 24K Gold. Yun yung gagamitin natin primer serum. After nito is yung ginagamit kong foundation ever since na nasa Singapore ako, like around 5 years na. So, ang tagal niya maubos actually kasi konting konting patak lang, mako-cover na yung buong face mo. So, kung gusto mo naman ng sobrang kapal ng ng foundation, so pwede din ito. At saka 24 hours siyang mananatili sa mukha mo, sa totoo lang. And then it's waterproof. At the same time, nagpo-protect siya sa sunlight kasi meron siyang SPF 50. So, imagine niyo, SPF 50. Nabili ko to sa face shop. So, ayun guys. Wow! And then, after ng foundation, maglalagay tayo ng concealer. Maybelline concealer. Ayun, kung makikita niyo. It's 25 medium na concealer. Fit Me. So, ayan. Sa Maybelline New York. Ayun siya guys. Makikita niyo. And then, after ng concealer is eyeliner. Si eyeliner. So, si eyeliner, actually, nabili ko lang si eyeliner sa, saan ba ito siya nabili? Parang nabili ko lang ata siya sa Miniso. Kasi maganda kasi yung niya. Ayan, Tapos, meron na siya. Tapos, may pencil na siya. Tapos, meron siyang brush dito sa may dulo. So, ayan siya, guys. And then, after ni eyeliner, is si lip balm. So, sa lip balm, ang ginagamit kong lip balm until now, it's watermelon lip balm. Nabibili ko siya sa Flormar na makeup store. So, ayun siya. Si watermelon. Tapos, yung lipstick natin na ginagamit is si sino ba to? Estee Lauder na 265 Candy Plus Catwalk. So, ayun siya guys. Estee Lauder siya. Na Candy Catwalk. Sabi ito. Ayun siya. Ayan. And then, after ni so, yung sa eyeshadow ko, ang ko lang is si Glam Strobing Palette. So, ayan siya. Tapos, yung ginagamit ko dito is si Kulay Brown. Ito yung ginagamit ko. Para light lang. Tapos, yung naman natin, yung blush on naman natin, ito yung ginagamit ko ever since. Wait lang. Kasi sobrang nadumi na siya. Papakita ko sa inyo. So, ayun siya guys. Yun yung ginagamit ko na blush on. Kasi light lang din siya. Tapos, meron siyang glow or shimmering chuva. And then, this is made in Canada. Baked blush. Palladium. So, ayun siya. Palladium na blush on. So,
So, ayun lang guys. So, that's all for our makeup na gagamitin natin for today. So, sana mag-enjoy kayo sa video na to. So, kung bago ka rin sa channel ko, please don't forget to like and subscribe on my channel and hit the notification bell para ma-notify ka kung ano yung mga bagong video natin. And, of course, let's start. Tayo, mag... Hindi! Han! Sa kamay mo! Ano ba yan? Bakit sa mukha ko? Siyempre, maglagay ka sa kamay mo bago ka mag-touch sa mukha ko. Ano ba yan? Bakit sa mukha ko ni-spray yung alcohol? Okay. So, hi guys! Welcome back to our channel! So, for today's vlog, ayun nga, no hands makeup challenge tayo. So, first thing gagawin natin, syempre mag-alcohol tayo. Kamay, bago tayo sa mukha natin. And then, next is serum. So, yan. Okay. So, isang drop lang na serum, it's, hindi pala siya, ayun nga, primer serum siya. Sige. Okay. Tapos, syempre, lalagay natin siya sa mukha para maganda yung results ng ating makeup. So, yun guys. After ng serum, so sa foundation naman tayo. So, ayun, sa foundation tayo. So, yung gagamitin nating foundation, isa, taas pa. Isa, yan. Yung waterproof foundation na The Face Shop. So, ayan guys. So, lalagay natin siya. Foundation muna. After ng foundation, ilalagay natin yung concealer. Gosh, kinakabahan ako. Konting ano lang, kasi konti lang naman tong foundation na to. Okay. So, konting patak lang. Tapos, ilagay na sa mukha. So, para even yung paki-even naman. So, ayun guys. So, ilagay siya sa buong mukha natin. Tama na! Tama na, huy! So, ayun guys. Tapos sa, naman, forehead natin. So, yan guys, dapat buong mukha natin makover talaga ng foundation para maganda sa mata. Ayan, sa ilong. Ayan, sa ilalim ng mata natin. Ilalim ng mata natin. Ayan guys. Tapos sa ilalim ng ilong. So, ayan. So, next is yung concealer para sa ilalim ng mata natin. Kasi syempre yung mga eye bags natin, hindi yan. Okay? So, yan guys. Talagay natin sa ilalim ng mata. Konti lang. Tapos, isi-spread lang natin. Okay. Okay. Yes. So, i-ano lang natin guys, ilagay lang natin siya para matabunan yung mga dark circles ng ating mata. So, ayan. Dyan sa mata lang. Sa mata lang talaga siya guys. Pwede din naman sa mukha. In case na ano.
Okay, so next natin gawin guys is kilay. So magkilay tayo. So yung kilay natin guys, yan. Hindi yan, yung isa. Ayan. So yan yung kilay natin. Tanggalin na natin yung takip. Ayan. Ay, hindi yan. Sa kabila guys. Balik. Yun yung brush. Ito yung sa kabila. Okay, tapos ano lang natin ng konti para lalabas yung pin. Ayan. So, okay na yan, guys. So, ayan. Mag-eyebrow na tayo. Ang galing. Ayan. Kailangan na natin sundin yung ano natin, dahan-dahan. Dahan-dahan. Sundin na natin yung kilay natin. Tapos sa kabila din. Kabila. Guys, ayan. So, tapos na tayo sa eyebrow, guys. So, ang gagawin naman natin is maglagay tayo ng lip balm para kasi dry yung ano natin, dry yung lips natin. So, maglagay muna tayo ng lip balm bago tayo maglagay ng lipstick. So, ayan, lip balm muna tayo. Ayan. Tama na yan, guys. Kasi konti lang naman. So, now, next natin is yung ano tawag niyan? Eyeshadow. So, ang gagamitin natin itong glow strobing palette. Yun yung gagamitin natin pang eyeshadow. Para light lang siya. So, yung gagamitin natin is yung itong brown dito sa may kabila. So, yun yung gagamitin natin, guys. So, yun yung sa eyeshadow natin. Para light lang. Sa kabila naman. So, ayan. So, natapos na tayo sa eyeshadow. Punta naman tayo sa blush on. So, mag-blush on tayo. No? Yes. So, mag-blush on tayo, guys, para naman may kulay yung cheeks natin. So, ayan siya. Yun yung blush on na gagamitin natin. Para light lang din siya. Shimmery and super. Ay, ma! Gamitan mo yung brush. Yes. So, ayan. So, ayan, guys. Ilagay natin yung blush on natin. Sa kabila din. Para pantay siya, of course. Kasi kailangan maganda tayo, di ba? So, ayun guys. Tapos na tayo sa blush on. So, sa lipstick na tayo. So, ayan. Lipstick. So, yung gamit ko na lipstick, ito yung Still Lauder na candy ano yan? Still Lauder na candy catwalk. Ay, taray. Sige. Yun yung gagamitin natin na lipstick. Yan siya, guys. So, start natin sa baba. Ano eh? Ayan. Tapos sa taas naman. Wow! Ayan. So, ayan guys. Done na yung makeup natin. So, ang bilis lang, diba? So, ilang ano lang, parang ilang steps lang yung ginawa natin na makeup. Tapos, ayan na. Ito na yung look natin. So, sana nagustuhan niyo yung channel namin. So, ganyan na siya, guys. So, ayan. So, ayun yung ano natin, look. So,
So, thank you for watching!